bisita. Yan, galing Manilabak, back to standard. Walang baba sa makina. Yan, winilding na. Yamaha rin to eh. Ganda to, 125, may radiator na. Naka-radiator. Babalik na rin sa standard na hindi na ibaba ang makina. Palitan na rin na yung nut, bagong nut. Yan, Yamaha. Yamaha yan boy. Oh, isang gatos lang yan boy. 100 pesos lang boy. Yan, abangan nyo kung paano gagawin. Niluluwasan na. Yan, kailangan ng tanggalin ng ano. Oo, tanggal yan. Tapos inisaro pa. Yan, yun na lang. Yun na lang ang gagamitin. Yun na, diferensya. Stock saka brand new. Brand new, manipis. Yung stock makapal ang bushing. Hindi ko iba ang ano. Backplate. Pang MX lang. MX ba kasi ay? Budget meal lang kasi yan. Polish it na yan. Eh day, aram po talaga kanyan sa MX. MX lang. Bako si... Hindi kasi pang FI na ni. Yan o, GPC na yan. Si replacement. Replacement lang pa. Pero ini talaga kaya pang MX. Hindi pang MX. Si Mayo lang. Ano na lang? Hindi na lang gagamitin. Si replace lang talaga. Halos habol naman. Oo. Sige. Ikot mo. Sige pa. Sige pa. Up. Sige. Sige pa. Sige, ikot. Up. Up. Lini ko na lang yan abusalsal, no? Ayusin na lang yan abusalsal yung spline. Ayos, ikot. Ikot pa. Up. Yan. Masugdo ka pa? Sige. Sige yo. Control na lang yan. Sunod. Itong chassis. Google sa nabuntan to. Chassis naman itong babalbalan. May diferensya ang chassis ka ito. Pati itong nag-iray, may diferensya. Ay, nangyari, hindi po ito pagbubusulan. Ay, ribay na naman kami pisto. Di mo usol bangga. Usol naman siya yung bangga. Nangyari yung tanggalon, tangliputan nyo. Sige ba, sagad na. Okay na. Abo niya magpa-cutting duman.
Nanya ko tornilyo lang ang ribayan ta kaya sige na lugod niya. Sagad na. Goods. Ayan na. Ayan na. Pasiritan mo ng Doros. Ayan na. Bugi na. Bugi na ulit ang thread. O, diba? Bugi na ulit. Gamit na ulit si Yamaha. Ano mo naalaman ligdi? Si tropa ko nakasabi. Nakapag-ibon naman ligdi? May mga nag-ibon na ako ligdi yan. Itong Inmax, itong Aerox na orange. Ito nga niya, halos sinarabay niya na gabos. Si tropa ko. Oh! Ganun mo na. Laki ang nut na ginamit. Okay na. Ayan yung ginamit na nut. Yamaha genuine. Diba? Bago ang pulley, drive piece ni boss. Yung ano kinabit, luma pa rin yung stock. Ayan, galing pa si bossing sa amin na labak. Si idol. Ocho pa dyan o. Thank you idol, thank you. Okay na siya. Ayan, sulit yung dayo ni bossing. Magpapagawa, message lang sa page. Located San Isidro, Pili. Bye, gaway, bye. Gaway na. Gaway na, bye. Okay, peace. Meron naman bisita. Yan, galing Manalabak, back to standard. Walang baba, makina. Yan, winilding na. Yamaha rin to eh. Ganda to, 125, may radiator na. Naka-radiator. Balik natin sa standard na hindi na ibaba ang makina. Palitan na rin na yung nut, bagong nut. Yan, Yamaha. Yamaha yan boy. Isang gatos lang yan boy. 100 pesos lang boy. Ayan, abangan nyo kung paano gagawin.